Sobra nga po mga idol na pahiya ang Golden State Warriors sa kanilang huling laban sa Boston Celtics matapos sila ditong matambakana ng 52 points sa pagtatapos ng laban. Bukod nga po dyan napatunayan pa rin naman ang kanilang team na wala pa rin naman talaga silang panama laban sa mga pinakamalalakas na kupunana sa NBA Naputol na rin naman ngayon ang kanilang napakalaking momentum at winning streak na hawak sana ng kanilang team sa kanilang mga road games maging si Stephanie Curry Aminado, palpak ang ginawa nilang plano at estrategiya na hindi pagbantay kay Jeline Brown. Sinabi rin naman ito na masyado nga po siyang nanghina matapos makita na natambakan ng kanyang kupunan. Pero ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Steve Kerr, kailangan na rin naman nga po ng kanilang team na kalimutan na lamang ang kanilang naging laro laban sa Boston. Naging matagumpay rin naman sila sa kanilang ginanap na road trip sa pagkakaroon nila dito ng 3-1 record. Kaya kailangan na lamang nga po nilang mag-focus sa kanilang susunod na laro sa pagbabalik nila sa kanilang bahay. Samantala, dito naman sa ating sunod na pag-uusapan kung nasa na nga ba ngayon ang sinasabing Nikola Jokic stopper na si Dwight Howard. Pagkatapos nga kung matalong muli noong nakarang araw ang Lakers laban sa defending champions, bigla na lamang nga pong nag-trending ang pangalan ni Dwight Howard sa social media since marami nga pong mga fans ang naniniwala na siya lamang ang nag-iisang player na kayang magpahinto kay Nikola Jokic sa laki at lakas nga po ng katawan nito kayang kaya nga po niyang makipagsabayan sa lahat ng move na ginagawa ni Jokic sa ilalim ng basket ng hindi siya nahihirapan pero isang malaking katanungan kung nasa na nga ba ngayon naglalaro ang isang Dwight Howard well kung inyo nga pong matatandaan umingay nga po ang pangalan ni Howard noong inero nang maglaro ito sa Strong Group Philippines sa Dubai International Championship may lumabas nga pong balita ngayon na pagkatapos nga daw maglaro nito sa Team Philippines ay pupunta na rin naman ito at ipagpapatuloy ang kanyang karir sa basketball sa bansa Puerto Rico. Matapos siyang pumirma ng kontrata sa isa sa mga professional team dito. Kaya dahil dyan mukhang imposible talagang makuha pang muli ng Lakers ang kanilang dating sentro kahit gusto mana ng kanilang mga fans. Habang dumiretso naman tayo sa ating huling storya sa balitang nasa Houston Rockets nga daw po ngayon ang sinasabing Pau Gasol 2.0 ayon nga sa naging pahayag ng NBA legend na si Shaquille O'Neal sa media na aaral alala nga po niya si Pau Gasol sa batang sentro ngayon ng Houston Rockets na si Alperen Sengun dahil sa craftiness nito bilang big man at ang abilidad nito na gawin ang lahat sa loob ng court. Yes mga idol, gustong gusto nga po niya ang mga galaw nito kaya gusto nga niyang makita si Sengun na maglaro sa isang mas mahusay na kupunan katulad ng Clippers at Lakers o di sa ibang team at kapag nangyari iyan sigurado nga po na pa ang ipapakita ng tong performance performance. Kaya dahil nga sa naging pahayag na ito ni Shaquille O'Neal, marami na nga pong tumatawag kay Sengun bilang Pau Gasol 2.0 lalo pat napakalaki ng potential nito na mas huhusay pa bilang isang big man sa mga susunod na taon. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito sa aking YouTube channel once again. This is your j -Zone TV. Don't forget to subscribe at syempre pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.